So ayan na, good afternoon mga kalasa. Ngayon lang tayo nakapag-video ulit. Medyo may nilakad na tayo kanina naman. Anyway, yan na po yung updated natin ngayon dito sa site. So yan yung nabuhusan natin last tie beam at saka yung poste. So ngayon yung project pa rin yung installation na reverse para sa continuation ng tie beam. Yung portion doon sa akin. So update na lang kayo kasi. Yung mga kalasa, kung mapasin natin, dire-diretso pa rin tayo sa pagbubuhos ng ating tie beam. So kailangan kasi natin ng buhusan na bago tayo mag-install ng mga reverse para naman sa grid beam. So update ko na lang kayo mga kalasa. Maraming salamat. Mr. Sergs _ Kalasa TV.